Yo, what's up? Welcome back to our channel, Automatic Works. So, salamat sa mga nag-subscribe, mga nag-like. Kung bago ka pa lang, pwede ka na mag-like at subscribe. So, vlog muna tayo ngayon dahil wala naman tayong home service sa mga sasakyan. Dahil naka-quarantine po tayo. So, ang usapan po natin ngayon, yung magiging topic natin is yung usapang low battery. Okay? Low battery problem situation tayo. Okay mga sir, sa mga kotse, wala po munang motor ngayon. Sa mga sakyan po muna tayo ng mga kotse. Okay? So, marami kasing pagmumulan. Doon na papasok sa isipan natin kung sino ba ang may sala at paano ito i-troubleshoot o i-diagnose. Okay? Pagka nagka-problema, nagkataon na ganun nangyari sa'yo. Okay? Pag start mo ng sasakyan mo, hindi siya gumana. Okay? So, papakiramdaman mo ngayon kung ano nagiging sitwasyon nung in-start mo. Okay? Pag start mo ba, ang tunog lagitik lang. Pag start mo, pag on mo ng susi, walang reaction. Okay? Pero nagbubukas yung dashboard. Umilaw yung dashboard. Tapos, nung pag start mo, lumagitik lang na isang beses, tapos wala na. O di kaya, pag on mo ng susi, pag start mo, lumagitik ng sunod-sunod. Yung ganon pagka in-start mo. Okay? Usapang low battery tayo. Kung ano pong nagkamali doon, anong may problema doon. So una, magsisimula po tayo sa mga ganito. Sino ba ang may dahilan o saan ba nagkakaproblema? Una, battery. Drain ba yung battery mo? Okay? So papasok sa isipan natin, baka battery. Pangalawa, alternator ba? O ang alternator ba naging problema? Pangatlo, starter ba? Pang-apat, accessories open ba? O nakalimutan mong naiwang bukas? Pang-lima, grounded ba yung wirings mo? Okay? Sa mga malalaking wirings, grounded ba? O di kaya nag-activate yung anti-tip natin? Okay? Sa ating sasakyan. Okay? So, 6 po yon. Yan po yung mga una nating titingnan kung nasa sitwasyon tayo na naging low battery o di kaya hindi umandar yung sasakyan mo at alam mo naman na good yung sasakyan mo. Wala po siyang problema. Okay? Yan po ang mga pwedeng maging pagmulan. Ngayon, i-breakdown po natin isa-isa kung ano pong pag-umpisahan. Sa battery muna tayo, which is yung sinabi kong una. Ngayon, kung meron ka namang tester, pwede mong testerin yung battery mo. Okay? So, pag tinester mo siya sa standby mode, dapat nasa 12.6 volts. Kaya po siyang paandarin. Kung maliit-liit ang makina, kahit mga 12 volts, kaya po siyang paandarin, standby mode. Okay? Pero pagka i-crank na po siya, yung crank, ipitik na po siya, dapat hindi siya bababa ng 10.5. Okay? 10 volts. Pag i-crank yung yung pag i-crank mo na yung makina, yung i-start mo na po siya. Yung bali yung palo ng starter, palo ng solenoid, papasok dun sa starter, dapat 10 volts po ang magdadrop sa kanya. Okay? Malakas po ang kuryente mo noon. Pangalawa, pagka umandar na yung makina, running na po siya. Pagka running na po yung makina, umandar na, tinester mo. Dapat ang tester mo noon, hindi bababa sa 14.5, 14.6 volts. Okay? Pagka nag-on ka ng accessories, on lahat ng headlight, on ang aircon, dapat nasa 13.6 ka. Huwag kang bumaba doon. At pag bumaba ka at nag-fluctuating siya, malayo ang agwat. Kunyari, bumaba ng 12.6, umakyat na naman siya ng 13.6, bumaba na naman ng 11, may problema ang alternator mo. Okay? So, next tayo. Una, yung battery. Pangalawa tayo sa alternator. Alternator mo tayo punta. Sa alternator, paano ba malamang sira ang alternator natin? Okay? Ganito yon. Tingnan mo muna yung belt. Yung belt mo, yung belt, tingnan mo yung belt, kapain mong ganon. Ipitin mo. Baka, o di kaya hawakan mo. Baka malubay na siya, o laylay na, umaluwang na yung belt mo. Okay? Tingnan mo yung belt. Una. Pangalawa, pagka yung pulley mo, yung pulley sa alternator, uga-ugain mo. Baka nauga na yung pulley niya, maluwang na. Ibig sabihin, delay na po yung ikot nung yung alternator pag umikot na yung makina mo. Nangyayari ito sa mga model cars, mga bagong sasakyan, mga bagong kotse. Yung alternator nila, hiwalay yung may sarili siyang bearing doon sa
pulley. Hindi kamukha ng mga jeep, mga lumang, mga elf, nakakabit lang kung anong ikot ng belt, yun din yung ikot ng alternator. Pero ngayon, lalo na sa mga nakatensioner, meron na siyang iba na siya, iba na yung pulley niya. Okay? Tapos yung wire, connection ng wirings natin. Tingnan mo yung connection ng wirings natin, dapat hindi siya maluwang, baka lumuwang na siya doon sa sakit, idiin mo. O di kaya baka, tingnan mo, baka marumi na. O di kaya pangalawa, yung sakit ng positive, baka nagkakaroon na ng corrosion. So, hindi na siya nakakadaloy ng maayos. Okay? So, next tayo. Ang magnet. Pag in-start mo yung sasakyan, magnetin mo yung pinaka-pulley. Ito yung pulley. Tingnan mo yung pulley. Magnetin mo yan ng 10 combination na, kung may combination ka na combination range na 10mm o 12mm, magnetin mo yung dulo. Ito yung pulley. I-magnet mo dito. Pag on mo ng makina, pag on mo ng sasakyan, pag start mo, i-magnet mo. Huwag mong hayaang kainin yung baka kainin yung kamay mo pag ikot ng pulley. Idikit mo lang ng bahagya. Pag may magnet, ibig sabihin good charging yan. Nagcha-charge yung alternator mo yan. Huwag yung masyadong malakas. Pag masyadong malakas, may problema ang alternator mo. Dapat yung sakto lang. Yung pag ganyan mo, hinihigop siya, minamagnet, isa sa tricks yun. So, pwede nyo siyang i-diagnose sa bahay lang. Pagka alam nyo okay pa ba alternator nyo, hindi na, pwede siyang testingin. Idampi nyo lang ng ganon. Okay? So, pangatlo tayo. Yung sa ating pangatlo, sa ating napag-usapan is yung starter. Okay? Starter tayo. Ang sirang starter, mararamdaman yun. Kunyari, nag-diagnose kayo ng battery. Okay naman. Maganda yung palo ng kuryente. 12.5 volts, 12.6 volts, standby mode. Okay? 12.5 sa starter nyo, sa battery nyo. Ngayon, in-start mo. Yung tunog ng starter mo, pumapalo lang ng isa, tik! Tapos, wala na. Tapos, ulit-ulit, tik! Gumaganon lang. O di kaya, pagka start mo, boom! Gumaganon lang, boom! Boom! Parang kumakabyos. Ibig sabihin nun, pagka ganon, slide na. Yung gear mo, yung flywheel gear, at saka yung gear mo doon sa starter, medyo may slide na. Ibig sabihin, maluwang na, hindi na niya kaya. So, may problema na yung starter mo. Okay? Slide na, kumakabyos na siya. Tapos, yung pudpod, yung tawag nito, nangyayari ito sa pagka mainit na. Pag in-start mo, mahirap na siyang i-start. Yung mainit na yung starter, maitim na yung niyan, stator. Yung sa gilid niyan, tinatamaan ng carbon brush. Yung tinatamaan ng carbon brush, maitim na. Pagka in-start mo, yung kuryente, imbis na dadaloy, ito yung stator, ito yung tawag nun, yung sa starter, commutator. Pag yung inipitan ng carbon brush, pag maitim na to, pagka in-start mo, hindi na siya iikot ng maayos, lalo na pag mainit. Dahil doon, yung yung itim na yon, maharangan na yung kuryente na dumadaloy sa carbon brush. Okay? At yung carbon brush, dapat hindi siya pudpud. Okay? Pag pudpud na, sira na rin yon. Tapos, sa starter, ang problema yung bearing. Pag yung bearing niya stack up, malakas battery mo, malakas alternator mo, yung bearing niya stack up, mararamdaman mo, mahirap i-start yan. Kasi yung bearing na pinagdugtungan yan sa dulo, sa ulo, yung may sakap, bago tawag nito, yung takip sa carbon brush, pagka yung bearing nun durog na, o di kaya wala ng grasa, mahirap na i-start yon. So hard starting na siya, matigas na siya. Okay? Durog na yung mga bulitas. So starter yon na may problema. Pang-apat is yung accessories always open. Pag sinabi accessories always open, yung bang nag-off ka na ng sasakyan mo, pumarada ka na, in-off mo na yung sasakyan mo. Pag off mo ngayon, kinabukasan, in-start mo. Hirap na naman siyang i-start. Di kaya, parang hindi na siya i-start. Okay? Ibig sabihin, mayroong mga supply, may mga supply ng sasakyan mo na kumukonsumo ng power. Okay? May power siyang kinukonsumo kahit naka-off yung susi mo. Pangalawa, una doon, yung tinatawag nating mga bypass switches. Okay?
yung mga switches na ginagamit natin sa ating mga kinakabit ng sasakyan na hindi naaayos pagkakabit. Okay? Pangalawa is yung mga switches natin sa pinto. May mga switch yan maliliit. Ngayon, pagka nagkaka-problema yan, nag-always open na lang yan. Maliliit lang yung mga bumbilya yan, pero kumukonsumo yan. Okay? Hindi natin nakikita, nagbubukas pala siya, pero hindi natin nakikita. Isa yon sa nagdi-drain ng battery natin. Okay? Magkakaroon tayo ng problema nun sa starting system. Okay? So, panglima is yung grounded wirings po tayo. So, ano po ba yung grounded wirings? Yung mga grounded wirings natin, mga sir, is yung pong malalaking wire na walang fuse, pero pag tumama sa body ground, walang puputukan na fuse, pero maramdaman mo, yung battery mo humihina, bumabagsak yung voltahe. Okay? Mahirapan ka noon kung paano i-troubleshoot. Yun yung sinasabing grounded wirings. Yun yung malalaki, yung mga maliliit, yung mga accessories wires, may may fuse yan Pag tumama yan sa ground, sa body ground, puputok agad yung fuse. Pero yung malalaking wirings, walang mga fuse yan. Kamukha nung galing sa alternator, papuntang battery, walang wiring, walang fuse yun. Galing sa battery, papunta sa fuse, walang walang mga fuse yun. Pag nandoon na sa fuse box, may fuse na. Pero yung wire na galing sa alternator, galing sa battery, walang mga fuse yun. Pag may sabit yun, may kakainin, magdi-drain ang battery mo noon. Okay? So, magdadrop na yung voltahe. Kahit mag-off ka ng susi, ay ang na-supplyan is yung positive. Kahit in-off mo yung susi, magdadrop siya sa body ground. Ito yung positive. Ito yung body ground. Pag nakaskas, magdadrop yun. Ibig sabihin, kakainin ng ground yung positive mo, yung supply mo na 12 volts ay yung positive mo. Okay? So, yung tendency nun, dahan-dahan mauubos ang battery mo hanggang sa masira. Okay? So, next tayo is yung number 6, yung anti-tip active. Okay? So, maraming sa mga model cars, mga model na mga sakyan, pag nagbukas yung anti-tip, hindi na po talaga mapapa-start yan. Ang gagawin nyo na lang po is i-reprogram. Okay? Re-reprogram o gagamitan na po siya sa susian po natin. Okay? So, yun na po ang gagamitin natin. Program po ulit para may bagong chip. Tapos, yun sa alarm, tingnan nyo, always open yan. Yung alarm nyo, wag nyo gaanong masyadong sensitive. Kahit hangin lang ng konti, tutunog na siya. Pagka ganon, madaling malobot yung battery mo. Dahil standby mode yun, naka-off. Tapos, pangalawa pa, yung alarm, may safety mode yan. Pagka yan ay nag-activate, nag-alarm, hindi mo na pa i-start yan. Sa mga bagong nagmamay-ari ng sasakyan, pagka in-start mo at galing siya nag-alarm, hindi po mapapa-start yan. Dapat pindutin mo muna yung button na pula. So sa mga ibang sasakyan kasi, galing sa car distributor, meron na kaagad nakalagay na alarm yan. Hindi ka mukha no ibang sasakyan na papalagyan mo pa ng alarm sa mga shop, mga auto shop. So, sa ibang sasakyan naman, meron na kaagad nakalagay sa supplier pa lang, sa manufacturer pa lang. Kaya mahirapan ka maghanap. Kaya be wise, hanapin mo siya kung saan. Tanungin mo yung yung supplier mo, yung manufacturer kung may alarm ba yun, kung saan nakalagay. Kung sakaling nag-alarm siya, galing siya nag-alarm, in-start mo, hindi talaga i-start yon. Wala kang marinig na lagitik, bubukas lang yung dashboard, pero wala kang maririnig na kahit ano. Pero okay lahat, yung battery, starter, kasi nga bago yung sasakyan. Ang problema nun, yung alarm mo nag-activate. So, pindutin mo lang yung kulay pula, pag pindot mo, mga 5 seconds, bitawan mo, start mo ulit, gagana na yon. Okay? So, yun po yung ating babantayan. Pagka tayo po ay nalulobat, hindi po natin agad pagdiskitahan kung yung mahina yung battery, alternator problem, starter problem. So marami po siya sa starting system. Marami ka pong, kung maglulobat, marami ka pong dapat titingnan. So balikan mo kung nag-escape ka, balikan mo lang, isa-isahin mo. Pwede ka magtanong sa baba. Type mo lang kung, sir, ganito kasi nangyari sa sakyan ko, ikaw na lang mag-comment. Okay? Ngayon, sa mga nasabi ko, pakiramdaman mo kung ano reaksyon ng sasakyan mo ngayon, kung naglobat ka, kung ano reaksyon ng sasakyan mo ngayon. Okay? Kung naandun ba sa mga nasabi ko, o wala ba. Kung wala man,
comment ka lang. Kung nandoon, meron ka ng guidelines na dapat sundan. Kung ano yung dapat mga i-troubleshoot mo. Battery ba, alternator, wirings, accessories, anti-tip, yun ang titingnan mo. Okay? Sa mga diesel cars, so isasama ko lang sa mga diesel kasi yung mga nabanggit ko parang more on gasoline lang yon. Sa mga diesel cars, kasama dito ang sinasabi nating glue plug. Okay? Yung mga glue plug, yung pinakamahalaga yon sa starting system. Bakit? Pag yung mga glue plug natin, isira yung nagdadala no, nagdadrive, yung glue plug natin, sira yung relay, pumutok yung fuse, nako, yari ka na doon. Bakit? Mahirap na i-start yon. Dahil yun ang nagpapainit, iinitin mo muna niya, i-ignite muna niya lahat, painitin, bago mo siya i-start. Pagka in-start mo, one click na lang siya. Pero pag pundi, may pundi doon, o isa, o uga-uga yon. O di kaya, may pundi lahat, o may punding isa, o di kaya, sira yung putok yung fuse, o di kaya yung relay, worn out, sunog. Pag start mo, mahirapan ka nun. Okay? Isa yon sa titingnan nyo sa mga diesel cars. Yung glow plug natin. Okay? So, next tayo, sa mga gasoline naman, be wise, marami akong na-encounter na kahit malakas yung mga battery, marami akong nasiservisan na ganun. Kahit malakas yung battery, kakakuha pa lang ng sasakyan, yung battery bago naman, yung sasakyan bago din, pero hindi mapa-start. Ino-on yung susi, lumalabas sa dashboard, nag-indicate, bumubukas lahat, pero nagpi-flicker, gumaganon yung ilaw sa indicator. Lahat sa dashboard pagbukas mo, pag on ang susi. Kasi pag on ang susi, iilaw yan. Lahat. Okay, tapos maya, yun, mamamatay na yung dapat mamamatay doon in a seconds. 5 seconds, 3 seconds, ganon. Pero yun, yung sitwasyon na ganyan, bumubukas, patay sindi. Ngayon, marami akong na-encounter na ganyan, chine-check ko yung battery, kinukuhanan ko ng volts, pumapalo siya sa standby ng 12.6. Ngayon, pina-start ko, ayaw mi-start. So, ang malamang na malamang niyan, mga sir, ang dami ko na na-encounter niyan, battery, ang problema. Sa mga magbanggit, bawal kasi magbanggit, pero meron yan sa mga sedan, kadalasan nangyayari yan. Okay, sa mga bagong sasakyan. So, palitan nyo na. Ngayon, ang pinaka-the best dyan, huwag nyo i-series. Huwag nyo i-series. Pinaka-the best dyan, kuha kayo ng battery na bago. Palit nyo doon. Huwag nyo i-series na kukuha kayo ng cable, ilalagay doon. Huwag, baka magkamali pa kayo. Ng ganyan. Tsaka huwag nyo ipapractice yung pinaandar nyo sa sasakyan, tinanggal nyo yung positive, huwag yun. Okay? Sa mga diesel cars, okay lang yun. Pero sa mga gasoline, huwag nyo gawin yun. Okay? So, ingat lang tayo mga sir. Okay? So, yun lang po. Maraming salamat sa mga nanood, nag-subscribe. Please like and subscribe sa mga bago pa lang na nanood, dumating. So, yun mga sir, review na lang po kayo. Marami po tayong videos dyan tungkol sa mga sasakyan, motor. Basta electrical lang po tayo. So, reviewin mo na lang sir yung nasabi ko ngayon. Baka nandyan po. So, low battery problem. Ano pong dapat tingnan? Ano pong dapat i-diagnose natin? Maraming salamat po. Jerome Automatic Works.